Day 2 ng Hong Kong trip natin with the family. Ayan. So ito pala yung pinag-stayan namin na lugar. So ganito ang mga bahay dito guys. Wala kang makikitang flat or yung mga bungalow lang, building, mga condo type. May swimming pool doon. So ayos. So ang agenda ngayon, i-meet namin yung pinsan ko na isa. Punta kami ng peak mamaya. And for now, sa Taipo shopping mall. Kasi nasa Taipo kami ngayon. Car park. Ayan. Sa baba ang ayun, dito tayo ngayon sa ano to, Tap? Mall? Taipo Mall? Taipo Mall. So libutin natin ang Taipo Mall. Isa lang to guys sa mga napakaraming mall ng Hong Kong. Nasa Taipo tayo. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. Oh, Ate Rhea playing. Oh. You play, I'll beat you. Lunch time, so waiting time tayo dito sa Timhowan. Okay, so yun yung view sa harap ko.
Okay guys, so ito yung Timhowan, no? Ito yung video pala na in-upload ko sa TikTok and Facebook ko, no? So reels siya. So in-add ko na rin siya dito sa vlog na to kasi Timhowan naman yung pinag-uusapan. So yun yung mga pagkain guys. Sulit naman. Wala akong masabi. Authentic Chinese dim sum talaga siya. Sobrang sarap. And yung presyo niya guys, hindi naman ganun kamahalan, no? So kayang-kaya. Yan ang tinapay na yan, grabe. Yung laman niya sa loob, pork yan. So, char siu ang laman. Sobrang sarap, grabe. So, walang soft drinks ha. Tsaa or tea yung isa-serve. Yan yung siomai na yan, no? Talagang authentic talaga. So, kung pupunta kayo ng Hong Kong, ito yung isa yung kainan, no? Itong lugar na to. Alright, so matapos ang kainan, lakaran naman. Papunta kami ngayon dito sa The Peak. Okay? So, panoorin nyo yung video. Sobrang enjoy. Medyo mainit ng panahon na pumunta kami. July yan. Sobrang init sa Hong Kong. Grabe. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. Okay, so puputulin muna natin yung video dito, no? Make sure na nakasubscribe kayo sa ating YouTube channel para mapanood nyo yung mga next parts nito. Thank you so much and see you sa next video.